pangalawang araw na to na guys, kung nakikita yung maliwanag na ulit. Update lang, nandito na kami sa Bicol. Touchdown guys, touchdown. Touch tayo mamaya guys. How's the feeling? Alala tayo kay Michelle. Michelle! Hi, Michelle! Kaya ganun. Paano kumain? Ha? Paano kumain si Michelle? Nakita niyo na ba si Michelle? It's Michelle. Pinapakita ko nga pa sa inyo yung lupain ko, no? Napakala ko lupain ko, bilhin nyo na. Pinatawag ko kayong lahat. Pinatawag Pinatawag kita, Michelle, para maghugas ng plato. Maghugas ka ng plato. Bakit naggaganyan-ganyan ka pa ng tenga mo? Feeling mo nakukita na ako sa'yo? Ayusin mo yan! Ano ba yan? Joke lang. Hoy, parang galit siya. Michelle? Yeah. Hoy, sabi niya gusto ka raw niya. May puyo, may puyo. Anong puyo? Ayun na puyo. Makulit yan. Siguro alam yung pampatay ng lamok, ano naman ang kagilid yan. Gawa niya! Sinira ang butya. Nararamdaman ko na, bumababa. Hoy, nanira pa kayo, grabe. Rico, sa akin yung may error niya. Ako yun. Buti na lang hindi ako uminom. Gago. Hindi nga eh. Ha? Tara na. Ha? Ay, nahanap ko na rin. Good yan.
ginagawa mo yan? Ano yun? Pusa ay aso yan? Hi, doggy. Bakit? Anong meron? Ha? Pares kayo ng sabit. Baliw. Meron yun sa loob na. Sa labang Wow, may fishnet. Fishnet yan, di ba? Minsan cortina, minsan na. Asan ka na? Huli kita na maging aking ka naman. Ay! Dami-dami yung nandyan. Wala akong mahuli ah. Wala man lang gusto magpahuli sa akin. Papayag Ay na! Papayag ba yung babae ganito ka? Ganito kayo huli. Ay na, meron na nahuli. Kinakasal na, parang ganyan din ah. Ayun, sa kapatid. Nakpa mo siya. BJ! BJ, BJ. Higa, higa. Nagana to? Nagana to? Pinipindot ko sa naman. Wala pa. Ko ang mamatay. Oh, dino. Di na pwedeng lumiko. At lasing na pabilis ka po ba? Pwedeng lumiko. Lahat ay babanggain. Lahat ay babanggain. Lahat ay babanggain. Ang humarang-harang namin ay sasamain. Puro nagdroga. Kami di bumababa. Tapos mga tinitira namin puro tumatama. Kahit di umaray, halata ang ininda. Kasi di sumabay yung mga nauna. Ngayon na muna, ngayon na muna. Kasuka, tapusan nyo na. Lalong-lalo na sa'yo na. Baba. Subscribe to our channel and enable notifications to get updates with our new videos. Di mo to. Para sa balikan mo. Mix DJ. Ay, nagbibigyan ko siya. Gewang. Ate, may mga bibe. Bibe!